Okay guys, ito na po yung bagong vlogging camera ko and the name is Samsung WB350F. Ayan, so let's do the unboxing. So actually, nabuksan ko na siya at nagamit ko na siya last week. And ngayon ko pa lang siya i-video na i-unbox para lang ipakita sa inyo kung ano yung mga kasama niya sa loob nito or yung mga kasama ng camera. Okay, so let's do it. Yan, sa pagbukas nyo pa lang, yan siya, baliktad. Ayan na yung camera. Yan mismo yung camera. Yan, makikita nyo yung lens niya is nasa 23mm. At pwede nyo siyang i-zoom ng 21 times. Ayan. Tapos, 21 times optical zoom siya. Tag and go Wi-Fi kaya NFC, tas hybrid touch na screen. Okay, so let's see kung ano mga kasama. Kung makikita nyo siya, second hand siya ha guys, pero kung makikita nyo siya ng personal, makikita nyo na ano, na para siyang brand new. Wala pa siyang gasgas. Wala akong makitang gasgas sa kanya, at saka maganda talaga. Maganda siyang tignan kasi kulay itim. And tapos, here naman, tingnan natin. So, dito may kasama siyang warranty card. Tapos, ayan, hindi ko alam kung ano to. Oh, okay. Tapos, dito, meron tayong yung battery. Yung battery niya. Tapos, ito yung sa charger. Saka ito. So, ayan ang mga kasama nitong camera. Okay, so tingnan natin itong battery muna. Kung anong klaseng battery ito. Ayan, ang hirap naman buksan ito ng isang kamay lang. Okay, so let's see. So, ayan siya. Ayaw mag-focus. Yan ang tsura ng battery. Ulit lang siya. Ayan, so iron battery siya. Yan lang siya kaliit. ayan naman, tignan natin yung kanyang specs sa loob. Kung ano yung mga features na nandito. Okay, so first thing na gagawin natin is ilalagay natin yung battery. So dito yung battery. So itong SD card na to hindi siya kasama. So actually itong SD card na to is sa akin. Ayan, so pwede siyang lagyan ng micro SD. So ang gamit ko ngayon is yung 8GB lang muna kasi wala pa akong pambili ng bagong micro SD na mas mataas. Lagay nyo lang siya dito. Oops, baliktad ata. Ayan. Ganyan lang. Tapos yung battery. Isang battery. So, lagyan natin ng ganyan. Oops. Baliktad pa ata. Anyway, okay. Ito. Baliktad rin natin. Ayan. So, ayan. Secure na siya. Nakalagay na. Ito natin siya. Tukpan. Ayun. So, let's open it. So, ang una natin makikita here is ito. Yung month, yung day, yung year, yung hour, saka yung minutes. Okay, so ngayon is, so isa-set ko muna to, tapos saka ko kayo balikan, okay? So, ayan, naset ko na siya. Okay, at ngayon, kailangan yun. Nag-open na.
At ayan ang lens niya. Okay. So dito naman, check natin. So ito yung zoom niya. Ayaw mag-focus. Ayaw talaga mag-focus. Okay. Wait lang natin. Check natin kung ano yung mga nandito. Okay. So dito muna tayo mag-start. Okay. So nandito yung wifi. So nakatapat niya din sa wifi. Kung makikita nyo dito, meron tayong mobile link, may remote viewfinder, baby monitor, yung auto backup, email, SNS, and cloud. Tapos Samsung link. Yan. Tapos kapag inikot natin siya sa auto, ayun, may auto siya. So makapag picture na kayo. Yan, pag zoom, masyado ko naman ng zoom. Ayun. Tapos ano ba? Dito sa P, team program. So pinag-aaralan ko pa lang siya kung paano siya gamitin. So let's see. Tapos ikutin natin siya sa ASM. Nakatapat na sa ASM. So meron siyang aperture priority, shutter priority, manual. Yan. Tapos next, meron tayong, ewan ko kung ano to, nakalagay S. Ayan. At yan, nakalagay smart mode. Ayan, meron tayong mga smart mode dito na iba't iba. Meron tayong beauty face. Okay, wait lang. Meron tayong beauty face, may continuous shot, landscape, macro, action freeze. Ano ba? Meron din tayong pitch tones, panorama, waterfall, silhouette, sunset, low light shot, fireworks, light rays, I'm sorry. Ayan, so yan ang mga smart mode niya. Okay, tapos dito naman, ano pa ba? Itong next is yung best face. Pwede nyo pinutin yung menu niya. Ayan, may mga auto share, photo size, quality, timer, movie size. Ayan, pwede mo siyang i-full HD. Yung voice, photo size, okay. Sit tayo, and let's turn dito sa next. Okay, ito, meron tayong my magic frame, motion photo, photo filter, movie filter, effect artist, color brush, at saka photo editor. Next, ito naman, ito yung settings. Yan, nasa sa'yo kung paano mo i-setting yung itong camera. May sound siya. May low. Okay, volume, medium, high. So, iset natin siya sa high. Sa beep sound. Pwede, kung gusto mo ng may sound, so i-on mo siya. Kung ayaw mo naman, i-off mo lang. Tapos yung shutter, meron din siyang shutter sound. Nasa sa'yo. Ayan. Ayan na lang. Tapos next, meron tayong, ano ba? Lock natin. Yung AF sound, ano yan? Walang kung ano yan. Display. Yan, meron tayong start, image, guideline. Merong date time display, help guide display, brightness, quick view, power save, connectivity, pwede mo siyang i-video out, pwede mo siyang i-connect sa video out saka sa iLauncher. Tapos sa general, ayan, meron tayong network information, may language, time zone, date and time, date type, time type, file number, imprint, auto power off, direct link sa Wi-Fi button, live view, NFC, AF lang, format, reset, open source license. Ayun. So yun lang ang nandito sa settings. So yun ang settings natin. Ito, itong button na to. Tapos ito, pag sa Wi-Fi mo naman siya tinutok, ayan. Yung kanina, yung una natin pinakita. Okay, so kaya pwede mo na itong pinutin. Kapag pinindot mo to, madadirect siya sa yung cellphone. So ito yung power button, ito yung zoom in, zoom out. Ito lang, pipinutin mo lang to. Yan, tsaka ito. Okay. Kaya ilagay natin dito para makita nyo kung paano yung zoom in, zoom out niya. Yan, pag zoom in nyo siya, ganyan. Yan, gumagalaw siya. Hanggang dyan. Pag zoom out nyo siya, ayan.
Hanggang dyan siya. Ayan. Tapos may flash na rin siya. So pag pinindot nyo to, ito yung flash niya. And pipindutin nyo lang yan. Tapos ayan na. So ang kagandahan dito sa camera na to, ayan, yung flash niya is nabibend. Pwede nyo siyang itutok pataas, kung saan nyo man gustong itutok, kahit pababa. Ayan. Pwede nyo siyang itapat sa kahit anong anggulo. Hindi naman kahit sa ang anggulo, pero yan, nabibend mo siya pataas sa pababa. Okay? So kung ayaw mo naman siya, kontento ka na sa lightnings mo, so tago mo na lang siya. Ayan. Okay. Ito yung, tingin ko ito yung speaker. Ayun. Ayan siya kapag once na gusto mo siyang i-connect sa iyong cellphone, kasi hindi naman siya, hindi na flip yung screen niya, hindi siya mirrorless. So pwede mo siyang i-connect sa cellphone mo. At makikita mo siya kahit na hindi na flip yung screen. Nakikita mo yung sarili mo through cellphone. Ayan. So cancel lang natin siya kasi ayan. Tapos dito naman makikita nyo yung record button. Ito yung record button. Tapos dito yung mag-picture ka ng mag-selfie ka. Para mag-take ka ng picture, dito mo pipindutin. Tapos ito yung menu button. Ito yung back, display, yung okay. Ito hindi ko alam kung ano yan. And then ito rin, hindi ko alam yung mga yan. Dito flash. Tapos ito yung play button. Kung gusto makita yung mga picture at mga videos, dito lang. Ito, pag gusto mong i-cancel, I mean, kung gusto mong tanggalin yung video or i-delete yung video or yung picture, ito yung pinutin mo. Tapos dito naman sa side, meron tayong yung AV, kung saan natin kakonect yung charger. So dyan lang, para lang siyang cellphone na ita-charge. So yan lang, o kaya kapag kinonect mo siya through computer, tapos USB, dito mo lang sa sasaksak. Tapos ano pa ba? Dito naman, yung sa tripod, kung gusto mo siyang i-ano sa tripod, dito mo siya ilalagay. Tapos ano pa? Ito, I don't know kung ano to, kung speaker to, or kung speaker siya, or microphone. So I'm not really sure kung saan dyan ng microphone at speaker. Okay? So yun lang guys. Ito pala yung NFC. Ayan. Yung NFC, and yun lang. Ayan lang guys. So, yung itatry ko na lang tong gamitin bukas. Paglalabas kami or pag may time ako. Tapos ipapakita ko sa inyo yung video test niya. Okay? Kung maganda ba o hindi. And then, I let you know kung ano yung thought ko about this camera. Okay? So, stay tuned at sana abangan nyo po. And thank you so much ulit sa panunood. Okay, thank you!